Hello mga bay, kumusta mong tanan diha? Maayong hapon diris Middle East, maayong gabi diha sa Pilipinas. Mabay pag gumanog kaon karon sa among amo no, katatapos lang kumain ng amo namin, kaya kami naman ang kakain. Ito ang mga putahe natin for today. Ito ang tinatawag ditong Egyptian rice with vegetable. Sarap. Pero parang ano to sa atin, sinangag. Sinangag. And then, ito naman yung ulam natin. Ang tawag dito ay sistawog. Sistawog ang tawag dito mga bay. Manok to siya, no? Manok, tapos mga gulay, patatas. Carrots, kamatis, yung baby tomato, bell pepper, sibuyas. Ano ba bang siniksik ko dito? Carrots. Tapos nagiwa ko na malaman ng manok. Yung ano sa may chicken breast, no? Tapos pinrito ko siya. After ko, minarinate ko siya ng ano, parang pang-ihaw na marinate ba, pang chicken barbecue. And then, tinusok ko na siya. Ang style kasi dito mga bay is piniprito siya. Pag dito piniprito, after magprito, mix naman ako ng mga sauce. Iba-ibang klaseng sauce, no? Ang dami kong nilagay na sauce. Ano ko nga sa inyo kung ano yung mga sauce na nilalagay ko. Meron akong nilagay na barbecue sauce. Tapos nilagyan ko siya ng brown sauce. Ito, brown sauce. Tapos nilagyan ko siya ng mustard. Kunti lang, parang ganun, spread lang. Tapos itong garlic paste. Marami tayong nilagay para masarap. Tapos nilagyan siyang ketchup. And then itong HP sauce. At saka may nilagay pa akong mayonnaise. Wala na dito kasi ubos na yung mayonnaise. Tapos timplahan ko lang siya ng paminta. Paminta lang kasi templado na yung ano. Hindi na pwedeng asin kasi maalat na yung mga sauce natin. Templado na yung mga sauce. Oo. Tapos paminta lang kasi pagpawala sa malangsa-langsa. And then minix ko na yung sauce lahat. Ganyan, mix ko na. Tapos ilulublob ko na yung pinirito natin na manok. Napakasarap. Kung may ano lang ako, may time lang ako na mag-video kung paano to inano kasi madalian ang luto ko eh. Pagka sinipag ako na maaga-aga ako gawa, yun makagawa tayo ng video kung paano, no. Tapos so ito, napakasarap mga bite. Tapos ito naman ang pangalawang putahe natin, pansit, no. First time ngayon na nagpahalo si nanay ng manok kasi yung mga manok dito ay yung mga buto-buto kasi dito sa ano na ito ay sayang naman. Sabi ko, anong gagawin ko sa mga buto-buto na? Sabi niya, ilagay mo na lang sa pansit. So ayun, ilagay ko sa pansit. Tapos si tatay naman, pagkain ni tatay ay itong white rice niya. Tsaka plain white rice. Ayan ang rice nila dito by Ukad. Lalaki ng ano, mga hibla. Tapos itong beef burger. Yan lang kay tatay. Pero hindi niya kinain ngayon. Kasi ang kinain niya ay sistawog. Nasarapan siya. So, yan na. Tama ng daldala natin mga bay. Mangain na tayo. No, medyo busog na ako kasi nagpapak-papak ako ng yung gulay ni tatay ba na ni-steam ko lang. No, kaya ito lang muna ang kainin natin ngayon. Tapos pansit. Okay. Si Sarangillo, kawawa naman si Sarangillo. Hindi talaga siya makakain itong mga niluto ko. Kumain akong burger. Kasi burger lang sa kanya. Kasi may, ano yung mukha niya kasi, nagka-allergy siya eh. Kaya mag-ingat muna siya sa manok. Stop muna siya sa manok. Sa ano pang hindi pwede. Isda, shrimp, mga ganyan, no? So, sarap sana ang gulay, pero pwede pa yan bukas. Ito na lang muna ang kainin natin. Sige, mangain na tayo ba? Kay... Ay, pwede. Bukas. Tira. Mamayang gabi. Partner siya. Kay ate yung sa taas, tagapagmana. Mamayang gabi. Partner sa lata. Pwede. Sa bunso. Mamaya. So, yun yung burger. Kasi wala ka na ibang ulam eh. Bay, kaon na tabay. Alas 4 diri sa hapon karon. Napakasarap. Ito sibuyas. Ito yung baby kamatis. Tapos karne. Karne. And then bell pepper. Ano sa ba ni?
bell pepper, carrots, and then sibuyas. Ganyan lang siya, bay. Alternate lang siya. Tapos karne naman. Naku, napakasarap-sarap. Tapos bell pepper, kamatis. Paborito ko naman to ni Jilo. Oo, Webes. Dito, Webes. ano, Webes na ba mo ba? Ay, carrots. wala. Hindi naabot sa Friday, no? Hindi na. Gusto pa naman to ni Jilo. Pag mayroon pa, ano ba ngayon? Nagpulis. Ito manok. Ito ang baby kamatis. Masarap. Ang sarap. Pero wag kang, ano, Hindi. yung gulay pwede kasi, oh. Pero nababad kasi siya sa ano, sir, eh. Hindi na. Pagtyagaan ko na lang. Nagtiis ka muna, sir. Ganun talaga. Isang buwan lang. Magtiis ka muna para gumanda na yung mukha mo. Uwi na ako. 5 buwan na lang. Oo. 5 months na lang. Kawawa yung mukha ni Saranghiyo ba? Tinira sa allergy. Dapat sa may, ano na lang, no, bandang Tawan. Likod. sa legs, sa, Leg. Oh. dito sa katawan, wag lang sa mukha sana. Kaya, parang ganun kay Ruby. Kaya natatago. Ano na yan, sir? Na complicated na yan. Mula yan noon nang Actually, kumain tayo ng bagoong. Hindi. Alamang. Nag-start ito nung kumain nung lumala pala nung nag-challenge lumala. Kasi di ba kumakain kami ng seafood sa mga bagong huli sa dagat? Oo, yun. Doon, nung pusit na napakalaki. Crabs. Yun, no? Yung lumala, grabe ang mukha mo, sir. Grabe. Alam nyo, dito sa Middle East, ang kalaban talaga dito, allergy. Allergy. Allergy talaga ang kalaban dito. Kapag mahina ang resistensya mo sa ano mo, balat mo, talo ka talaga sa allergy dito. Ba't ikaw, ang ganda ng balat mo pero wala kang malang allergy. Thanks God. Ako hindi naman maganda ang balat ko pero allergy. Salamat sa Diyos, hindi naman ako tinablan ng ano, pero sa sobrang init kasi ngayon ba, magluto ba, medyo may ano na naman ako dito, Mawawala yung pagkalimutan ko. napakainit ngayon, tapos ang init pa ng ano, Tubig kung maligo ka. tubig, pag pinakuluan ka. Nung tinuro ako ni tatay kanina, tumawa. Tabunod ko ng mata. Hindi siya ngumiti o ano. Hindi, lumaki ang Seryoso? Mm. Dapat bumangon na ako. Bumangon na sana ako eh. Sino kaya yung umaga kanina nakadistasya? Saan? Umaga umalis, nakadistasya. Si kuya kaya yun? Ano oras? After kong gumawa ng breakfast ni tatay, gagawa na sana ako kay nanay. Pero tiko muna ako dyan. Kunti. Bago ako gumawa ng kasi nag-iisip ako ba kung anong ipapakain ko kay nanay. Kasi problema ako dyan sa papakain ni nanay pag umaga. Hindi kasi siya magsasabi. Pero sabi niya, itlog ngayon, Alternate mo lang? itlog ngayon, bukas basulya. Tapos bukas naman mga cheese lahat. Ngayon, itlog. Ang ganyan. Yun na, iniisip ko, ano bang binigay ko kay nanay kahapon? Nilimutan ko pasulya ngayon, tagal-tagal. Ang tagal-tagal na siya hindi nakapasulya. Ang sarap ng pagkaano ko kanina sa pasulya, sir. Naubos ko dyan yun ang binilipas ko. Sabi ko sa'yo, kumain ka eh. Hindi ka nahilo. Ngayon, hindi pa masyado mainit. Pumunta sila sa Ranghiyo kanina kasi tatay sa embahada pala mga bay. Tapos, napakagandang balita ang nabasa ko kasi pagbalik manggagawa ka dito. Magbabayad na sila ngayon ng SSS. Noon kasi, nung nandito ako, balik manggagawa din ako, balik manggagawa, balik amo. Ang binabayaran lang noon ay pag-ibig. Pag-ibig, 20 KD. Bali, 3K yan. 3,000 sa isang taon. Ngayon, napakagandang balita para sa mga nagtatrabaho sa bahay at sa mga skilled workers. Ang skilled workers ay visa 18 kasi sila. Kami nandito sa bahay, visa 20 kami. Mga domestic worker ang tawag sa amin. Yung nasa labas mga skilled workers yun sila, iba yung visa ang hawak nila. Pero parehas ng benepisyo makukuha. Yung mga
amo namin ay inubliga na ng gobyerno natin na magbibigay ng 8KD buwan-buwan. Buwan-buwan ba yun, sir? 8KD buwan-buwan para sa aming SSS. Ang saya-saya, di ba? Ang 8KD is like 1,000 mahigit sa atin. Kasi depende sa balitan. Nakakatuwa kasi nung araw, nung nandito ako, pag-ibig kami bayaran once a year. Oh, hindi. 2 taon na pala yun. Bali 1.5 pa lang isang taon, sir. Kasi 2 years pala yung nabayaran. Ngayon, kausapin mo si tatay na, tay, Pagbalik ko, sa kanya gagawin yan. Balik mong gagawa. Ikakama mo sa pera ko. Ay, hindi pala niya babayaran na yun? Sa pagbalik ko. Ewan ko kung may pinirman ako sa kontrata niya, hindi ko na nakita eh. Hindi pala ngayon babayaran? Parang wala ata ako. Itkidi buwan-buwan bali 1,000 mahigit. Napakalaking bagay na rin yun pagdating ng 2 taon. Napakalaking bagay na yun pagdating ng Malaki paggurang na tayo, sir, no? Meron na tayong matatanggap kahit papaano. Sana lahat ng among ganit na nandito para sa mga nagbabalik amo, sana lahat sila ganun. Kung hindi man ganun, usapin nyo lang maayos yung mga amo nyo na ganito, ganyan. Sila nga napakalaki nga ng pensyon nila. Ngayon, ang mga amo namin, simulang nandito ako, 2014. Wala ng mga trabaho, mga amo ko. Minsan, noong 2014, 2015, minsan pumapasok si nanay. Parang paano na siya noon, paritero na ba? Militero na. Malakas pa si nanay, napakalakas siya pa nagmamaneho sa sarili niya. Kaya ang sasakyan ni Bunso, yun ang sasakyan ni nanay, Infinity. Dito pala, hindi ka pala bibigyan ng lisensya dito kung hindi 600 ang sahod mo pataas. 600KD pataas. Bali magkano yun sa ikwenta mo nga sa piso, sir? 600 times 180. Ikwenta mo nga sa piso. 600 times? 180. 180 palitan. Kunyari, 180. 108,000. 108,000 ang month? Wow, sana all. Kailan kaya tayo makakaganon? 100,000, 108,000. 108,000 na isang buwan. Bali, Sila, sumasahod sila. bali kung hindi ganyan ang sahod mo, hindi ka nila Si Doktor, sumasahod siya ng 3,000. 3,000 yan. 3 plus yan, 3,500. Ano mo nga? Sabi mo 3. 3,500. Palagay din 3,500 kasi doktor. Okay? 3,500 to 4K yan mga ganyang profession Lagay mo lang 3,500. Magkano monthly niya? Million, 500,000? 630. Putik. Ano mo ang alaga naming pangalawa ba yung doktora namin? 600, magkano? 630,000. 630,000 ang sahod sa isang buwan. Napakalaki ng pasahuran nila dito. Kaya sabi ko sa inyo yung sahod namin, barya lang talaga Barya lang talaga. Si liit kaya, magkano kaya ang sahod sa 2 plus lang siya. pharmacist? 2 plus. Yung abogada natin, malaki din sahod niyan. 4K yan. Tignan mo, 2K lang si kasama natin. 8 times 180. Magkano monthly niya? 360,000. 360? Sus, ginoo ko na sa kumingking ng sahod natin. Hindi, mga nasa 2.5 siguro yan. 450,000. Pinas. Si Bunso, sabi ni Bunso sa akin, Ate Mary, kapag ka mag-start na ako ng aking trabaho, magsabi ka sa akin kung anong mga kailangan mo sa kusina. Sa bahay pala, akala ko sa akin, niloloko ko. Sabi ko, nandyan si nanay nakikinig. Sabi ko, wag ka na lang mangako. Nak, sabi ko, wag ka mangako. Kasi meron ka rin kailangan sa sarili mo. Tsaka na lang pag mayroon kang extra. Yung si nanay, nakikinig si nanay. Tapos hanggat pinag-usapan namin yung unang araw ko dito, pumunta ako. Sabi ko, alam mo, ang hindi ko makalimutan sa'yo, yung pagdating ko, yung buhok, niloloko ko, diba? Yung buhok mo hanggang dito, napakakulot.
Tapos niloloko, inantihan din niya ako. Sabi niya, oh, ikaw, hindi rin kita malimutan. Nung unang dating mo, nakabalot ang ulo mo. Sabi ko, "Uy, hindi sasakyan pa lang, pinatanggal lang ni nanay." Kasi balot na balot sa unang amo eh. Tapos tinanong ako ni nanay, unang punta ko dito, "May Muslim ka ba?" Sabi sa akin. Sabi ko, "Hindi." "Oh, alisin mo yung sa ulo mo." Sabi ganun. Sabi ko, mula nun, palagay na ang loob ko kay nanay. Kasi dahil dun sa ginawa niya. Pinatanggal niya yung hijab dito ba, balot. Nanay dito talaga, walang problema. Napakalawak ng pangunawa niya. Sobrang lawak ng pangunawa eh. Siyempre, psychiatrist yan eh. Hindi ka naman magiging psychiatrist, professional psychiatrist kung hindi mahabang pangunawa mo. Hindi kaya marami akong natutunan dito eh. Tungkol sa mahabang pangunawa. Pag mag-umpisa na kayo yung magpintuhan hindi na yung matapos kung hindi ka atras-atras. Kaya pag magpinto na yung nanay, dandahan na ako mag-atras, tapos hindi matapos yan. Marami kayong pag-usapan. Saan-saan makarating. Sarap. What? Ayan, thank you so much inyong tanan mga bay ha. Inyong pagsuporta kanunay din ako. Hindi ako magpanglista mga attendance niya sa premiere. Kailangan, sa mismong premiere ko, pupunta kayo. Mag-comment ka pa ng tida ko. Na. Bubunutin natin to. Mag-jikas-jikas tayo. Thank you. Sa inyong lahat mga bay, sa inyong suporta. Salamat kayo. Bye-bye. Manalin, tiwasuno na to. Bye-bye.